So yun guys, may mga nagtatanong at nagtataka rin siguro kayo kung bakit wala na akong mga pa-pre-ride ngayon sa motor ko. Kasi yung motor ko medyo pudpud na yung yung gulong doon sa likod. Kaya siguro kailangan muna natin palitan yung gulong bago tayo magpa-pre-ride ulit para safety din yung mga naisasakay natin ng libre. Kaya yun. Pero meron po akong may isa pang video po ako na pasakay natin, na pa-pre-ride natin. Parang po siya, parang Chinese national, mukha po siya kasing ganun foreigner. Tapos medyo hirap siya managalog, kaya so yung biyahe namin medyo hindi siya masyado nagsasalita kasi siguro nahirapan siya magsalita ng Tagalog. Pero naihatid naman natin siya na maayos sa bababaan niya. So guys, yun, abangan nyo yung next video ko. Thank you guys, salamat. Medyo na-miss ko tong lugar na to guys. Medyo matagal-tagal din akong dinagawi rito. Maganda mamasyal dito pag gantong oras kasi konti pa lang yung tao. Mas makakapagsimba din kayo dyan kasi konti pa lang yung nasa loob. Pagkabandang mga hapon halos puno na rin to dito ng mga namamasyal tsaka mga nagsisimba sa katedral. Lakad-lakad muna tayo.